Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Snow Music Studio. Susun ang mga amal di magpapokis sa timbang. Oto. Tanong ninyo ay. Terus susun ang mga amal di pagpapokit ng mga malaikat sa butuwa timbang ng mga amal. Ikutimbang. Kung kayo ng ikutimbang, nakagiya at dalam atau ko kala abala siya arwah ko warwa. Jadi dipakokit sa katimbangan kasi ito tunyong ko Allah. Asalnya sa tubuhnya non akala balas. So dia mula dulu susun mga amal na pagkadero na sukasebar na di magpakokit ko timbangan. Sabab sa sukasebar na inibalay ito Allah. Artinya faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sanati wallahu ta'ala sa baramakum. Ay manan na sadin sa rumila. Luto rumila sa tao kamasabar. Sadin sa tao rumila. Manan na sukinipetan niya mga manusia na yang asisi muasir ng usawa manusia witness kanya ni Ruminila salin sa tao Rumila wa aslaha nagumyaki pamubiyay eman yan na nangilubot sa mapasad sa kanya ng uso di po pagtagyan fa'adruhu ala Allah nasubala siya nasin bibig ko Allah. Ayaw na niya nagkakauki sa timbang. So, di na nitaman, kapuro, ibadas, o kasabat, di na ni amaan, di pakauki ko timbangan, di ko umamalay, at sumalas yan, ugayin na, pagkantod nila po Allah, kaskan niya na 5 taon kung tumago sa balas. So, kasabat, niya kadakdak na ng kapsiwidyan kung kuman mapita. Sebar makasuungos, sebar kami miskin, sebar apkesugat ka sakit, apkesugat ka problema. Sakit buat tulisan sa dunia, so yang Allah. Naso lamang niya sa bayan na di pa ko timbangan asinya dan keklaim si Allah. So, ikan bu amal di pakokit o timbangan na suka pusa kagigyan puta puasa lagi puasa sunat ang puasa ito ini paralo datang pamaya puasa paralo na puasa Ramadan datang na paralo. Ikan buah puasa paralo, nasu puasa ini sesapa ni pramiska, na paralo punoto. Sebab sa apa mana ini paling buat kasi ginawa ni pramiska, wala ni buat dia paralo ka. At yung buat tiga, makakapasa ko sa examination na andirin katang din na kapasa ko na puasa ko sa trugo ito. Na minggu lekat mo to paralo, at yung buto Antoni ini premis ka kutuhan ka. Ikatulwa puasa paralo
na supuasa ako na Ramadan ay inibir kasi ko Ramadan. Ibarat na nebos sa Ramadan na ayabay ng kaon at lugoy na manto na di po sa kalimanto pa maluman ajuman ay bir kasi gobyerno ka paralo na di ka pa kayo ito mga kabukay. Aming apiakan na kanatika kumalangkoro ka pag imarata kinawairan. Na dito ka pa kayo ka datar nuto Ramadan. Amo to abay ko to Ramadan. Okay, nausunan. So puasa ka na buka sumiyong kasi kung mga padamangayngan nagu miyagdam ka kur ka tanto kaya daw sa pag nagpapakaya mo ka. Agisunan. Udi na pwede niya to ka, miyakating ako malakaran niyo. Na piyamigiran ka na kada Ginoo mga tao, di ka makabuka, di ka makakan, nagpapakaya mo ka pa. Kakagiyaso, di sunan na igirapiyaga na kaya kabasa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa kanya ni Amir sa ginawa niya. Kaya mo na niyan na ron matatagusun desisyon ng buka uso ni buka. Hinun taguso puasa kakap to. Nasa ni pagbayron sa balas. Sa manoto, dali pa ako sa tipang ng buka amal ka, mga puasa ka, sa kagiyangan dunutuwa ka. Naso panggalasi niya nun, naroon dunuto niya mo si Kwa. Ito nga, naso so amal niya na pangakilan na ito, yung ito so paganay na dito sa kapakarila. Kapakarila, ito ako ginatipangan. Ikadua amal na so kapagmosa. Ikadua amal na ito ako ito timbangan na so kapaka-silver. Pagkapiyakan nila yan ito. Ay, ito ang mga tao, malipod ba karila, makama, na gusto niya na masabar. At na tao, malipod makama, okay, ang tao masabar. Na basta niya masabar. So, video kong nakasabar. So, kapakama, na para ito, si ko, kaya rin pasakopad ka. Kaya niya na adnadan niyo kasuwatay ang usi papantata. Ama ako to, ako sa ako. Dataro ka public, dataro ka kahasakit, gusto mga problema, kabarang-barang ay bigyan ko Allah. Kasi ba't mo ko, nagiging talaga sa bag, at babana subat ako Allah, at yung putuwa, subat talaga ang palataro to. Ikadua, na kasibar aso silver na kaso carbon o silver sabi carbon niya na pululan ka at yung po ito asin ko Allah dataro pa mga kasilba yan ate ka na tagawar ka pagugdas ka dataro pa mga o pati ang diya ka ate ang ibon ka at diya ka tarkatutawa ka ibarat na ska na kiubayan ka dia butuh karangit ka. Nanti kasakon na malarakan so karangit akon bakakan sa tugas so padarak na karangit na. How to? Pamanatan to kag natutugbo na sana marangit ka no pamakugunot nga so karangit ka na kupakay ay kasakit ka. Udi na kupakay ay isakit ka. Kakagya pituro ka ay wakidar ka o karangit ka na o ganun ka kumasabas iti taman o pamakarangit ka na kaya ganun ka so karangit ka aswaswat ka ko Allah na ay isang ikaw nakapunta na ginan ay pituro na kasibay so tulo adya ko tanin pa ka ukit sang tatimbangan paganayron nakapakamaak ikadua nakapakasabar ikatlo nakapapawasa na dia nga iya katatagutan sa dia nga dunia na ini tumar ko tanong Allah pemilitan mo sa layok tata umanisa na pemili sa ipagpudaya na dapat yung skano makapipili ka doon na sa ipagpudaya
Antay dapat makapili ka maganda nung sama ang ipagpapidaya. Allahu Akbar. Ano katuno ka tao, adib na layok yan. Kasala ko dua tao. Apa mana adib na layok yan, adib na ipuruayan. Isa utamanan yan. Ikadua na inawida na kaya, kaya marata kaya, na adib na banimip na layok yan. Ari mau kumakambing na sukambingan ito ang tao. Kaya man yan na, ikaw pa kayo mga mahal sa dunia na biginaway ka. So ginaway ka, na sa kanang na ginaway ka mga pipya, naroon isiwa ko Allah sa mga kamagyan ka. Dahil gilas ka, ulit na ginaway ka, na niya kayo tinutrapaso kamagyan. Na isaw na po kasi rung kuwara sa Allah, na so dua kato aming ginaway asisira di mga tuna ko para teran ko Allah, nasisira di mga pelagsi ko para teran ko Allah, naisiran na makasirong-siran si ko at so Allah. So isa lang niya tentu kabubantugan sa kapuong Allah para lagi ginaway asisira ni ginaway ko iman abuso para teran na so Allah ini cuma yang pertama isa ipakaslakan sa maliwanag sa patatagutan sa dunia na makipagginaway ka. Okay, nasukang giginaway ang kabayaw Allah. Sa kiyaturo Allah Ta'ala sa Quran, tingin, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Mana yang nah ini tumarutan Allah artinya bentang ka o di na pantangan ka aginawang ka sa siga pakinginawa ni si ko kakipita kagabi na di niya isusulat sa Allah. Jadi kapayawala ay itong ginawa ilang aso gagawin nung daw tulubi kita na ayawi na kanya nagdumanay ka to ng butuhan niya. Ayawi na kanya nagdumanay ka pakasurga niya. Ayawi na kanya nagdumanay niya kabilang ang taon niya. Naroon ka pakiplayo. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. من يهنا genggenang kaginaw katiku Allah sa sikadin pakibulumangka si mga tao adiran di panumatan sa Allah Ta'ala o kapita kabili. Naman yan, nanda ko tadi manumatan ko Allah kapita kabili yuto sa mga tao, mga mu'minin, ako mga mu'minat, mga qanitin, ako mga qanitat, mga khashi'in, ako mga khashi'at. Manan yan na mga baro na tulong Allah, ang mga mama, ako mga baro na tulong Allah, mga bubay, nago malang tulong Allah, mga mama, ako malang tulong Allah, mga bubay, na yuto iitan ibabalungan. Ako tanong pakiplubang kasi ko natarong ko mga tao. Kapita kagabi, nagilan ni aspusuan sa Allah subhanahu wa ta'ala. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه kebubayagiran anda manayang ikituna niran sikutuhan niran wala ta'adu aynaka anhum nadika pelipay na matang kasikiran naman yung tayo pelipay ka sumatang kakiran kaya manan yan
na di kasirang tindiray mo. O tapagi sutaw ay tindiray mo ka na inilipay kasamakan. Sutaw ay gugud ka na di nga pagilay kasalakaw tigilay. O to ay ano to na di kasirang sisabi ay wala. Di kasirang sisabi ay kapita kagani na ayan yan di sulubugod sa dunia. Kapita kagani na ayamida kanya na so o kapagapano o nasuhaway. Di nga sisabi ang utamata malaging miskin ang takakawasa asal kasirang na kapita kagani na di panagdaraan ikatunay ran si kutungan nila para pulalami naro makiran paki lumangka wala tuqiyannallahu ba'na qalbahu an dhikrina wa tabaha ubang kaparatiyaya ubang kaparatiyaya sa mga tao biya nilipat na ko mga puso ilang so ayaw ka na yan na tanda-tanda Allahu Akbar at na mga tao akira na kita ko Allah na piyo kasyan ko mga puso ilang so tanda-tanda ko Allah na yun oras yan uwiran katalbiso Allah ito na kapsuman tanong na madakla puno pang inyo mga madakla pag-ibitan tanong na FC Punyal na tinalib na oras ako kalau dulu rahasia, paling ke pembisina, paling ke degem, paling itu pagi malam ada dapat jadi, guna pada semua niaru. Sama dulu, na paling awin akan si dunia. Di mana dia tadi mengawat nak kirim dan diri bersama-sama bagi Islam. Allah Akbar. Jadi bertanya, tak kepakai maki tanah pagana tanya namun tak mengotel yang kata-kata mendaduin daerah. Nah, uras saya itu kepakai puluhan yang sirat, nakakaguro ko silang pasapira kauras, napako makiraw. Nami sobat yan nakabarakat. Nasa manuto nakainit na oras yan. Nami ako masura sa final ang binatan yan swalay niya, dan yung din pagkakasuwi sa Diyos sa kapag-ipagpunan niya. Yan. So, bilang Allah, baka miswas ko mga tao. Kaya kilipatan na ko mga puso yan, so tadatan meron na. Nagyong tao na, sipatinggang mo tayo palayong ka, nahukum din daw kasi ako agama, napugawa takat. Pugawa takat, nung kaupong kaon, pakipulumang ka, nagkukuha ka niya. Kukuha ka niya. Nagyong tao na, sisipating ka na upon, mawaraw sa dusya, na ano pa rin pugawa. Agak gitu na kaya dia takut selalu naik pengutaman yang berapa. Soalnya mana yang na walau susun tangga yang mengalayo aka nabili yang mengalayo ubehin na walau susun tangga ini aku makali tidak mengalayo. Ay itu pagsisan niya ng mga tao wajib din ginawa. Na mga bitan ng sa walau susun dapat yun. Nah, bagaimana? Alayo na bagaimana dia o isa ko mapuro ulama kaso al-Faqih Abu Layth rahimahullah kaso tingin so kapag ipagunod ang mga tao nasalin sa tao makipaggunod lalayo bagi peluang ka si kawasa na may penuh-penuh pupuso yan suwe ang ginawa niyan pupuno. Ewan na niya naso kawasa na kanabay minuturo na ito magipugin po ka. Uwi na ikaw tanto dapat peluang ka. Amay kaguguwi doon na sikat mo kawasa naso puso ka na yaki penuh-penuh naso lawan o bebayang dunia. Yuto bungar ka o kapag ipundi o kasi o kawasan. So kapag hindi o kawasan na nasibo kung mga oras kailangan so kapag kasuporta yan. Kasuport ka niyan, nakasuport ka man po. Pag iso kawasan
Nadi ka pa kayo walang nakuasa na yung ginaway ka na oras na kailangan na ginoon yung subiskin, agi subiskin na magpunlugo kosa. Na subiskin na kusyapian so tabuko kosa. So dito yung ungaw kapakiplayo, kapakiplo mang kasibukosa. Kaya kailangan ka na kipuno-puno sa puso kasutunya. Ikatwa na so kapakiplo mang ka si ko miskin, o to, bidaya. Kaya maniman to, iplumang ka na sa miskin. Na so kapakiplo mang ka kapamiskin, na kaya kipno ko puso ka na panalamat sa ikon. O to, nagyan yung mga nga pag-iplumang ka mamiskin at kiling ka inaho, maligyo ko kwan, at igilayo ka na yan. Kasama na niya kagudyo ko, nakatesta niya na datang niya si Patapahon, ada perpapagudi kagyo ko gawin. Kasama oras, na wadun, matatangan ka, kapanganan ng kasusubran, so, panganan ka, na kasi kantas kanya, no? Nakiyapan na naman ang kasuwala ka. At yan, miskin ka na niya kasip ka ka. Kauto. Nagusa mo takagod naman kasama mo, ulaw-ulaw yung kamiskin, na tanto ang bala, alyan po ito, kapakapto na naman kakwala. Kapag bukas ka, na yan miskin ka, na unabang ka tanto, parang yan na mo, ulan sudah terpagudan yan. Ikatlo, na suka pakipagruda si kumarata auluan. Manan yan na, dato, nanya kiplumang kakaw na katawan kagin at pangarasya dato. Na niya kiplumang kakaw. Dato, ang katawan kagin askan yan na marata ikapaguluan. Marata ikan dato, tangaras iskan yan na yung kuto adigaw di kapag pelumang ka na ayawan yan berka na kebulwi ka matakapur. Nakagiti ka sa mga na doon ba na datar kami ulo susay nama uji ka datutan lagi ya sa kanya pa malay pagkalak malay pera mawala na pagkala ayawan yan na di ka na pagasun sa mga oras na mipulwi ka magbubukan sa mga oras, pati kasama na, nandun na iba na gano'n ikatawin na, sa kanya sana-sana na gano'n sa kanya na, sa kanya pakatatangan niya sa pira, sa kanya pakatatangan niya sa silapang, sa kanya ginawa na yan, na sa mga oras na, ayan resulta niya baka, na punggulwi ka, ang pasakibat ka po. Rin yung ginagawa na, pati ulama, ay ginagawa na, munutun ulat to, pala ko tao na mas malang nakapuji niya ulat to, iyan ang iswaba. Gusto yan. Na, yung ulama ito. Kaya pasok na ko ulama. Nananagip na makapiro sulat ito. Nanauna-una bantugan ang talan ito. Nas kanya din discussion. May amara ko naman. Kaya sabab sa gito. Ayaw mo kapakiplumang kakulat ito. Datu, baru niya na kumpulwi ka matakapul. Kira din sukap bantugan kau. Adi sukap bantugan kasikwa. Nahibuli ang kapanakuto, tadya po ito ang mga matatagong ka mga kapyo. Ikapat, na so kapag ipulungan ka, kasi ko mipupan ka, ayaw ka na yan na dataro mga dato. Na so uso kagulan na ba kagulan na dato. Na yung puto asiran niya muda kana basuk yang lagi apa budaya maka ini usah pada guri Islam lagi itu na peligro na bukan siran Allah Taala sa syaitan ya adil berker adil puta syaitan ya na kulugi siran neraka na kumpul siran na mau rosa namu yung mga bigulo na ilan na magbubuhat ang pagbubuhatan nila. Kaya nga may mga umama,
Pumangarap at nagkaman tadi nutudan. Yang mana untuk kaman tadi nutudan na salin sa inutang ka at kubilang ka. Kauto. Kaman tadi nutudan. Kaya mana niya nakagiyas ka na makatimpo ka na sumangawat ako na kubut kaya. Tapi yang utang kauto ang kutuwa kapakatimpo ka sa mga tang na kubilang kauto na si magbuot ko magbuotan. Kauto. Udi na diyan po tatawa at tigilan na ay ni panamok yan ni pagitaw niya nakapangarasi yan magpuskas si Kukuri ang mga buwan niya. Ikalima, kapag ipagpuda na kapag ipagpuda lalayon si ko bulu ang kalumpay. Maranian na saka na niya kailid ka ay ibarat. Nagtiro na niya kailid na ibarat na may kanyang lupulot ka kailid ka na niya kailid ka ito. Na sutiran sa basang ranao asumiyong ka na mamimikira. Okay, nailingan niya pala yung nalilagi sa pulong na sa pulau na Ibaragon, sa pulau na Tatragon. Nasa Botaudas na di ka doon yung na ayaw mo niya mereka na tungguloy ka masa pulau. Masando. Alam mo na ang taban na makawakit na sa kasando. Laman, miyakay din. Mapasay ka pakipulayaw sa upan na tao. Na diyong butan niya kailid na diyong baloy katao masablaw. Diyong baloy atao masando. Alam lang ang taman nakukuha niya na masando. Yan na. Napakailag ka mambu sa tao o baga na muntal sa kanya niya kailid, marunod mo pa kailid, ubi, naulaw na niya na magkukulaw na. Sabab sa kanyang puto, ayaw ginawa niya na niya kay tutuilid. Yun yung sabab, na ba di ka pa kaya makikinawa kung may tuilid, okay. Naya dito na yan na ginawa ka, nasulat ka. Kasabab sa kanyang yuto, ikapkatarni ka sa ginawang kawakan ka makatatama. Dahil ginagawa ni Kuntada na so may tuilid, nasulti ko kibasaw ng mga maratagan. So, lagi yun. May tuilid. Uwi niya, sobrang sa karata, na ginagaya lagi yun, na sumalagilid. Kapo. Kaya gina may tuilid na lalagyan na tira ng katagwag ko sa lalang. Kakanya mamuda. Uwi, naupo na yung lalagyan na miyakalay ilid. Na di matulong mga tao na ini tula-tula kayo ni Buto. Kau pa nga nagtubat ako ng siko Allah. Niya kalag ni ilid na din katawi sa lala. Sama na to, na yuto i-resulta niya. Datalang na pa, kapag agama, adiyang kaya agama, na maperday agama ng agama talaga ng Islam. So, Quran, na di na ni maperday di sa dunia, sa mga pala, o sa mga kalulan, so lamang. Ikaw pa kayo ba sa Quran na bukuha sa kawan? Na naman, nilibuwiman mo, tama ka mo rin at mga manusia na impun sa puna na tama sa kapasadyan na di na nagkapatakap sa nila. Nilibuwiman doon ang manusia na ilang manusia doon ang manusia. So, ay manan yan, nalang pa malang kamulian pero na ay sasayanan yan na sa ulaw-ulay ama yan, ulaw-ulay mga doksiyan, ulaw-ulaw mga ulama, kakagis ka niya nasasalat na lala, nagyan mo tatikta noa sa kanya nakamuda uwi nasasalat na lala. May tuwili uwi na kakasayin mo na ari sa idil. Yung tigiran na ari sa idil, nakakasayin mo. Sabab sa suruan yan, naroon sa umang mamiyakay din. Ginan berkenan na bidakan pa may manto. Ano yung balik sa kapang siya datarong ang drama. Kapias ko kapapatay. Dali, katarong ng mga tao. So,
kapatay, ginadalo ka tarunan sa kulaw la, disiran ko ka guro, disiran na kagagawan sa kotak ipapantandiran sa ginawayan na usutuhan nila. Kapapatay nyo ito pa manala, kung ikikid sa mata. May puso yung utamya, yung musiyat kira, bilang na po ito kapang musiyat na. Kaya dito ito na pandrama. Kaya nito pang musiyat, ayan din na, ayan na kudyuban ng tapuso. Ito. So kapang musiyat na, ayan ba na yan na, pun ko Quran, nasa Quran na pituro rasulat iya na, so Quran na ini turun na kaguro. Dahil kinapibati niyo sa Quran, malagi nagpibati niyo takanitan ni Pangusay na pupuro ka. Kung di ka nagpuro kaguro, na sasayang ka sa pagkaguro. Kaya yun na itinituro. Nakaya niya nga pupuwal na nakaguro. At tamang ko mga panahon na niya makaguro sila. Na niya ko umarkang na ini singa-singa ka. Na sulit sa Allah ta'ala yung matawag. Yung mga Peter, Wallahu ta'ala sa Quran na Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. So sira na mga baranusya na ayaw mga ulaw-layran na isisingayan sa niya marami. Kaya maraming nagbabalagin nila na kasandagan ako kakipil kasi nga adyang ko ito para kaya sa kapusay niya. Gusto dito di ka kaya. So Rasulullah SAW nabalip siya. O gayon na sila sundog na itong kasi ko goy. Ay barat akas ng dali yan. Nagyang ko ito niya kay Salama na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumiyong nang kayabain at hindi na yan Rasulullah na pag-imbitan na kang saka si Ikwalani ruwamas kato ka ruwabis kato ka pagana namis ka na gusto ka rin ako at higyan manahin na pag-imbitan na namis ka higyan na dapsi ka rin ako at higyan manahin baso at napaputi sa kadana. Hanya kagilos ka, ya Rasulullah. So kung mga nakapipi kakmata. Natundiyo nung sa Rasul niya kasi nga sa mga sahabat. So, agi may post, hanya kagilos sa mga sahabat, inong ada tani masuk itiro na niya. Ilang na tao na maputi sa kadana. Oh, tapi yang suji mati ikaw mata na problema na ano ang tiyo. So, kaya ba na niya napasal ka ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ay ginaginian di kaya na sa mga sahabat nagtaro manisakira na lalamukan manisakira na rupos na di niya sila disenjaga ya kaya sa kama na bitero yan natigil na mga sahabat sa mga kaya sumama sa surga na anan yung magwawalay amiyang kapya-pya palasyo pahali rin bulawan inisip na tingin ng antay ni kawalay na Peter Vera na walay yung mama at isa ko mga kurais so Rasul na kurais kanya so niya tingin na tingin na isip na ikabundok na ito na kuminira ko anta ko mga kurais na tingin na sa Umar bin Khattab nasa Umar sa Tauras na makadagar pa nasunod-sunod kaya ginawa niyan nasa Umar bin Khattab na miyakatikala sa mga sahabat na yung kutu aniagang sila sa Umar na sa niya na minisubidun sa walay niyang kusurga na mula kang pada sa dunia na dimisisyonan mo Rasul at talbang kusurga kanya, yan niya rin sa walay niya nasa Tauras na sukonsol nagtubo niya sa kapitya ginawa niya Inuto Pedro Rasul, kami yang sira ng manisa na rurubasan sa katiwa, rurubasan sa kandawa, nagyang kutuwa, bugay sa pamaya, ipsira kaya ng muto. Na inisumpat ng Rasul at tigil, yan bigyan na kira surga puro, kapagilay ng mga walay sa surga. Bugay na yan tigil, dahil nung kapakasurga, kiyatan manahon sa Umar.
Umar na tanaw. Kalau nasukyan tu wala Umar na tanaw, kanya ginawa sila kataw niya sa para may Umar. Na niya kasi nga Umar na niya kayo ya Rasulullah. Hati-hati asbaban kapunaw ka na. Ato niya. Na niya nga takdir sa mga sahabat na diyan po ito Bersama itu Rasulullah Ayyadwan al-Islam di sederhana itu silahkan untuk si umat terlihat. Mana bala mana peterudian nada pun kasudut. Nah, pukul isu agama ayatnya terlihat. Isa so kadang lupa perkasingan na isa na ipukul tayo puso. Kenapa makasih singa kan? Namun tak puso kan lebih ruang. Nah, amalan yang nyata isu puso nagdadala na pumikirpan ang mga bibiyatan. Ikan ay pulayo na diyan po ito makipulumang kapa sa diyan po tataw kaparadusya. Na diyan po tataw kaparadusya na ay pangumanyan lama na ikugul ka sa katuban na pagkawaraw ka makusa-dusa. Kaya kapilay makusa mana, nadataro papakarmin. Na kaipin ka kapilay ang makusa niya kata. Okay, na igirasikan niya kitlayo. Si kung mga tao, mga barangan, na yakapilay ang kakundusa niya kay Pito, nadataro palaw sa kala. Yun yung bigyan niya. So kung nga pag-iplayo makubarandusa, Nadir nauras ka sa katuban. Nagu, kaya kapilay makusa, anya kalala, nadata sa kaitong papapamin. Nipulikat na tao, mawaraw ng kusa, dusa. Ikapito, nasuka pakiplayok sa Barasimba. Nasuka pakiplayok sa tao Barasimba na ayaw man yan ka na kepenuh-penuh asindo ihya para dia seorang pengajar. Sebab seakan dia butuh akap kuliah dia rasa kota magal bukian. Na gusto dinya dikapakat terus sama katru kuliah tangko igira ko bupa kasi so galabot ka nagyapang siya tapanyan udi na baka ko marulat na ginawang ka na nyaman ko sa mga pipiyakat pero naya na yun nasubisido sultihe para tiya kurang igira niya pagpudakan atau malay para tiya ikawan o ito kuda na sa mga ulama suwad na sisikiran sa sido sisikiran sa turuan amin ka na ito mga nagkita to nasuka pag-ipagpudak ulama nayaw mo niyan ka na yung utong dapat pumbuloy ka sa durong agama. Pumbuloy ka gumagalabot mo agama. Manabata-matag ka, Barasimba ka, pumbuloy ka na sa kailing galabot mo agama. Dataro ka, upama po, baka sa ibarat sa kapag eleksyon, naknaba ka matag elektor, at pumbuloy ka, leader, adya po ito, aagaman ka. So kapag ipagpula na, nagkubuloy ka at indus, na yakakira nun, na sisa naman ang uri na amay ko pukum sa Allah na isibay niyan sa mga ulama na sa ikakitabi ko mga ulama Allahu Akbar amay ko pukum sa Allah apakapitaginisan sa mga tao na sa ikakitabi ko mga ulama na mitabi ka ko mga ulama na sa ikakitabi ko mga nabi Allahu Akbar na dito ikan dia kasi ikan ibag-ibag pada ulama pagi so kena kau nak katero nagyuto nakasurga na so pagkatundugan kasi ko paplalakaw niya nakasurga na so kapag ibrungan ko sadyang ko tadat pa si ko kapag na arkano na kaya gugu ami isang koto akapedyo na yaman niya na dataro baka niya kapasa satiman dunia udina dua dunia imkir Allah subhanahu wa ta'ala dua kalimah manukah ukaturia
Uli na dua lakad, nakatong 2 taon o kapalakaw niya. Uli na dua mi, ang kinipagatuang ko. Napagaw Allah budala sa dunia. Sama nito, naso kapag ipagkulang ng mga ulama, naiyak ko kira nung nakita pikang mga ulama, si Sa'd bin Mu'adh. Sisa dyan kaya na umanay sa tanong na umanay pa kalalipati review tanong so ninigal natin ang tanong kapag imang to lagi natatanong yan na suka pa ko man yan pagkatanong na sana ko manuto Ramadan yung utami po sa tanong Ramadan na upang ako manusia na sana ko minuto na bubuk man na Ramadan ang pagkatali ko marang tanong sa paita baruwa uwi na sukita ni Kumera na isa-isa na to isang amin itali ko marang tanong ko Ramadan ini ka natin ang tanong at ang tanong nagyan pa ng pagpapabugla ko para diyan yun na ni Awi Ramadan sakit turun Allah Ta'ala sa Quran ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun qawlu ay ako yang Allah nanti na hey biya baratiya na ini paliugan terang suka puasa at iyan sa data sa kini paliugan ng kumyang unaniya supaya dia ubah kalu-kalu nama berikan mga sasambilan sa dosa nama sa dosa. Adi ko pa kaya makabugod sa para tiyaw tao, ada balian kasambilan sa dosa. Una, yun na ni pang setan na naman to, ay kadua, ano mo nila makabugod para tiyaw tao? Umanay sa nakabay na makabugod para tiyaw niyan na, ay yan to niya okay. Ako makabugod para tiyaw tao. Si isa ko, isa ko ito ako na dinaboy yan. Natigyan na sa ako na kayo na namang huli, so kung kaparati yung huli, dataro, wallahu ta'ala, napakasurga niya sila. Nabaya minantaan, kaya pakabudra niya mo paratiyan yan, na kaya makapasad kami yung mga di, kaya din kami nilalaw kami niya, natigyan na mga matak na mga alip, at natigyan na tulog-tulog mo pa mga sekreto abanak. Linibtar ka mga manusia na 10 oras na mimbuloy ka pagka kumamukarrabihin ay maranyan na mimbuloy ka pagka kumangalusuksi ko Allah Allahu Akbar watanong kumbuli ang mga lusuksi ko Allah pamana basa ini amyang kampirti para sa basa siko kasingko ko Allah mga rarani ko Allah mga lulusiksi ko Allah na ayat kubuloy ko na isaw na utatahajud na bumatag kubuloy ka muttaqin malay ka lang para tiya ko Allah kubuloy ka mukarrabin so muttaqin na malay ka lang ko Allah na ayat subro na mukarrabin sabab sa sira yung mga lulusiksi ko Allah subhanahu wa ta'ala ikadua ipagpakabagro para tiyang nakapamuasa. Eh man niya lagi na tanong Ramadan na ini pang dunia tanong sa kapamuasa na so tanong surat mga surat. Nagyan po ito kalagalang tanong puasa. Puso na mo basa naman na magiging tanong ng puto ang patutugan ko para tiyang pagiging tanong. At yung butuha, so para yang kan ada tarong may tutong pagiging butuhan ka sa pagkaka dengan kapusa. Ula mo rin rasunan, kakaya magiging ka, alam mo na tanakukul. Alam mo na tao na, mabubulun na sa kaya kada na sa buto. Na alam mo na tao na pigino, na sa kana ito kayo. Na magiging ka, may sasambay ka kaya. Di udinak, di bubatak, at yung buta mga nasa mudah-mudahan na biar surunding dan sikwala. Na din narunding tanong wala na sukang di tanong na din narunding yan po. Samang
Betul. Kaikat dulu itu aku berubah dia yang nanti mendapat dia sapora. Ya, ketepangan ini di kata serta Quran. Nakunan tamatia bagus desa. Nakun tamatia nakun ibu waktu dia serta Quran. Nakap juga bertahun nakap bukan. Kapsido kita para dia serta. Sudah borong dikira baru tafsir tersukanannya. Magugdugdugtan ng mga kapsido kita para dia upuso. Ikapat ay pagkabag para dia nasuka pakikula yung masatao magugig para dia. At yung po ito alingaw ni kapakipagununta na pagkagdugdug ka rin mo ang po ito ang pagkutulin niya para dia. Kitugulin rin ang tasidyo niya. Sidyo para dia upuso niya at kitugulin siya pa. Yun isa pagkakali sa larutan mo Allah kasi ka magpakikuluhan pa ang mga tao alay para dia. Ikinaman ito, pagkinakas sa Nabi Rasul, Ya Rasulullah, na antay din unaan niya maki ang inuman. Na hindi sa Rasul na tingin na so ginaway, andun bitay na ang kawang nakiatan ng kaso Allah, nakiatan ng kaso ang mga mo. Nagyuto ko na ito na naman kiyalayo. Andun bitay na ang kawang nakiatan ng kaso Allah, nakiatan ng kaso ang mga mo. Na yung po ginawa niya niya pang isa lang tanong Rasul at tigyan na al-mar'u palagi khalili falyaturahadkum man yukhalif. So at tigyan sudaw na makasima na dalam sa kutakaw yung ginawa niya uli na agad mo ginawa niya na umanin sa tanong na Panginoon sa kayo kaya yung kutalayo ka na pag makinig ka tipiya ay sumalis ka tumanay ka. Nagyaman ka dito sulayo ka na kanto makiya ka pumakin ka mga tama sa pwede amal ang tao at umunya kanya sulayo kaya nilakon at iso pagarini at ito ano sunay sa ina. Lalo nagkatulong ka pumakin ang sulayo kaya at siya. Yun kita na nakaiputan yung layo. Nah, sudah kami turun namanya kalanda kapal dia kupusokan. Tidak cuma semua sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di sini mengaktifkan. Mulai itu, karena bertutungan yang lama. Naga mengalami sensira bertutungan yang. Nasunod musuh Rasul na dia pagarinya, dia berbainya. Ada doksian, ada amayan, ada inayah dan siang rauta. Untuk sekalian asas atau manusia. Nah, ugahidda ay mga pagarinyan na sa mga sahabat niya. Na di sila bigtigran mo. Taraman sa mga sahabat na biyatirwira na Ya Rasulullah. Ano mo mga sahabat at na Ya Rasulullah? Yung sekali ketigran sa dunia. Ugahid na yawida kalak. Na may kumamatay tanong, yung sekali ketigran. Namudian aku nggak membukai itu kami akan dapat mensultan. Ya Rasulullah, namyawi dah kalakan. Aku mungkin bawa mata nasa mana mauri. Nadia bersama tu orang. Atigian, nakagi makap sembur semangata. Nasa kaya dunia Nadia bersama ketigran ya Rasulullah. Nah, semua Rasul namanya katipan sekalian lagu nakal sekalian. Namanya kagiro sekalian. Al-mar'u yukhsarul mar'u man ahab man ahab yukhsarul mar'u man ahab. Jadi dia sebut Rasul ya kan ada sahabat-sahabat nasi salwana mauli namai ko paguyud tan Allah na humanisa nasi kepiin ko kebubian Allahu Akbar. Kaya mananya na niya kapir ginawa ko tu sahabat kakak sekalian na mau mengemban guna niya sabutian semua Rasul. Ayat dari sebuah Nabi dan tinggi na selalu mana mau rin nakajib kubi na kunga na dikaroon makapulan. Sadin sa pagkuwi ako Nabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dinilipulang sa kasubi ko sa
Insyaallah kuwi terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sih ame kasahun nak keusut kebubelan dalam mituna. Dalam dia dalam pagilaya. Aja nak tahu kuwi dalam mituna dalam pagilaya. Ibarat nak kebubelan kaso, dalam Nabi nak kebubelan kan sama Rasul. Owen ibarat nak kebubelan kaso Nabiullah Yusuf bagi sekalian na masabar. Nanti ini po mga pagurinya na hindi kagukuya ko na taga pakasabar niya. Na bilang atau bersalok siya, kadi ketigra niya mayakat mati ka blok-blok. Na kemudian kaso Nabiullah Ismail kapag iraming sukudi niya mayan na ayaman niya na fitur biya rin matunas sukudi niya mungkad sa palataya ko po Allah. Nag-ubarat niya ako pa. Nagkagubayan ka so Nabi dan Isa sebab sahaja sekalian na Nabi na Europa na datar yan na mapega paginaya. Nagkagubayan ka so Nabi dan Musa alaihi salam kalang na mga Nabi nagkagubayan na sila mayday. Na ini suatu kurasa tinggi na sudah niyo mayday ako sumayday niyo na nipututu na yun sa mga namori yung pulis sila kagubayan. Nah, ada mga loksa na ibarat na magpulutulong tanong siya madatuka nakatay sa paparanganyan, mapitaw ka, mapasay ka pamasad sa ribu, mapasay ka sa sarga, marasabi siya madatuka. Nasabot daw ras na ako madatuka na din mami sararan ka kaptubig ko lang, niya kagulo, may lau, pagmuri ako siya madatuka. Wah, yang kapil pia bersih pada Tuhan. Sampai tauras dan paktuna kalau usul. Paktuna kalau surga sebab sahaja dia ubaido nasib uswaswat siku Allah Subhanahu wa taala. Nada mana mengatakan tino kebububean nang gaya artis dia ya. Gaya artis dia, aktor dia ya. Selalu ada mau nasi hakiran kita. Allah Amadang lai papatay niya din Beglakor mga isang ibubing man to. Isir na kao no sumangaran mo ka rin nakataon niya. Isir na kao sumangaran ng mga aktor kapalay niya yung price. So, kaya man rin na sa din sa tao ay kada ginawa ka sa kaptubig o na rukay tubig sa mga way kada ginawa ka sa kaptubig o na sumangaran na itutig ako mga nabi. O ay pagtubig o kiubato ka sa dunia na sa mga ulama na itutig ako mga ulama. Na way pagtubig ka sa dunia na sa mga takabul. Umanturo na kakabul na si kakiran tubig mabusa sa mga ulama. So ay ba rin na isa ipakabagro karatiyan na kayo na yun. Naturong tanong sa layo ng mga PBI ipakabagro karatiyan na siya Allah. Na berikut ipakabagro karatiyan na so kapusung si kudapa ayah pupusay nung na mudirong tinggal mo na paratiyan. Yan, sungkon. Sungkon, yung utakap sungkon na ganda ko mga sa kabarakan. Niyan bi Rasul sallallahu alaihi wasallam atigian igirat asumyong kano siya gudon niyo so sapadan sa surga natar kuno natigian napamakin ko natigo mga sahabat ya Rasulullah nanto na absutu wajah matwa sapadan surga natigian aginan sukugan sa kata. Emang nanti ada isa mo tuwa mga asapa ng surga. Pamuha ka nung sa mga umat. Na kumuha niyo siya umat, aswin mo. Kata na makinis ka sa kakaliman, magpapagawa ka oras na, kailang na niya, kadagdagan na niya ko niyo siya mo. Pamuha ka nung, panagtip ka nung, at yung Rasul. Ya Rasulullah, anto na noon ni mga sapa sa surga, na tingin na surga na sa kata. Na yang sa inyo Rasul at yung kutunga pag-ihan ng mapaganan sumber pa saya sa diyang lain ang pagkagulan ng Allah sa kapakasun yung musuko. Ini isi o sa katao, ya Rasulullah,
Amay ka sumatag sumasagot. Kau to. Pagkala, puso rin ang lagot similar. Nasunyagod siya, namiyan kita ron yan. Hindi na soro-soro mo siya naman. Namiyanig siya ba, mula di na, muto-muto na po. Nakaya ba ako ito, di ako buti-buti, di na, mano ako nung maganda. Akanya, kagdam yan ang takawarakat, ang buntuwagan moktas. O sama nung ito na sumatag sumasagot, na di ko rasulullah, tukuan niya na. Abia matag sumasagot ko na taraya, nagkakuha niyan so kabarakat o kalani mo na taraya. Nung kayo nung nakag-YouTube, kari nasa, so kuputo na sa iyo mo, kagusto para tiya rin yung po ko. Nagkakakuha so tao absumo sa kabarakat. Kaya tariman doon, dali man ang magdala yung kabarakat yung mando ka. Giliran iskan, nadata ka naman ang sususulko. Pagkala, sa kapilian sa ka, pagkatak ng mga puso niyo, na gusto apa kasasanpan niyo, piyempiyasan niyo kung ito ako gawin man ito makaturuwala, gusto makaturo rason, nagataro kaya lipat-taliman sa mga problema niyo si Sawala. Handaro ka mo, at na problema niyan si Sawala, pwede nga na Allah. Nantar kami itu tak problema niyan Sawala. Hati-hati aku problema nga Sawala na dia atau na dia ba na dakal kami sa pektaw na malah na problema. Ulo na problema nga Sawala na dia gagawin ang kaso pangwatapa. Napalera problema tanong Sawala. Na dia man to dahil na problema tanong ang bola-bola katano. Dada tanong kalilipat at ang sa matatagtag. Ay man to kami po penuh sa pamikiran Tuhan dengan ikapasok ke tanah. Gusto yan? Nah, sabar dan dia tadi dia manusia pertama ay bermakhluk pada dia yang kailangan lain bigyan sa puso. Pagganyan masaboy at tahajud. Ikatwa nakapagmasa. Bumilaboro sa mga sunat o diya mga ikatalo, nakabidyasa, Quran. Ikapat, nasumapagi, layo-layo sa mga pipiyalan. Ikalima, nasukasong budar pa, at pwede nunso, balataya sa agama. Ikanom, ay pagkagulo ka natin Zikrullah, dia pernah akapakat lasiku tasbih. Nah, ibu pengabulan mukarate. Mungkin apa kaisya? Benar di kepangai so tasbih. Kalau kira benar pernah tadi zikr. Di kepangai so tasbih. So tasbih nak kepakat. Mungkin dia kami tu. Kira ko na anak pilih dulu tasbih. Kaya sa peligro na nataw ano mambudi manusok sa setan na girawan na maron yan na to sudah natin yan na pakilan na piran ka di manas na girawan ko na laro ni media rin natin yan na naway piya ka sa pati ka mamura pero muli na ko ang pasay ka panas pati how na kesaw ka pakilay na susi. Nah, sama itu cuma bakal itu subhanallah, masih mungkin apa? Tapi ada limitan buat pasien sama tak terlalu pulau dinabuan disuapan apanya mengulit limitan bisu limuar apa? Enggak. Nah, ada dinabuan di bagi bibit dia lain, mengalangan atau tu yang dia nak tahu. Nah, dia nanda, tapi dia kalau sadar. Nah, dan ini tujuh enam tabas dunia. Tinggal mau tahu nama mata, nah aku sih paparan. Nah, ada teman, orang apa sa apa sih? Pernah beri kelas speaker di bawah kira dengan dia nana sari bangga dengan maswaro. Nana dia ni makin bicara nak kira orang sama notuna, kami boleh adik si tu. Maka na nimbolo ako na kunoto sakit itu na begitu to apa na dia digula sakit dia na
Dia pun matang na nagpiro-piro siya, na yung taliman niya, na Jaguar. Niya na yan, una ko nakatatago na sa lima niya. So, Swiss lang, na kunaba costumbre, kunaba tradisyonal, kunaba addiction, kunaba Swiss lang na kailang aparatera. Kaya hindi ko kung simbol ng aparatera. Kunaba kagaya sabab sa kagaya tradisyon. Kunaba sabab sa kagaya paparangayan, hindi nagyadik ko. Kamalang lang na ituro na siya, ito na mga bebya, nagyadik siya niya ko. Kapag dia sa Quran, niya karataw-taw basta. Kaya man ang adik na kasaitanan. Na naso Allah Ta'ala na dito meron sa Quran, naso Rasul, na kanabat tatarakuni. Kau bayar dia adik na tiarakunan. Sama na nabot sa pagpapagulong para dia na manabik. Ay ini sa Rasul, antay mapiya, mapurui balas kung ano di mamuasa. Ano to? Ini pa kayo sa Rasul. Antay rin na una niya na mapurui balas kung mga barakwasa. Hindi na sa mapuro kiran ikan-tikan. Antay rin na lawan yan, mapurui balas kung mga barasan ko yan. At hindi na sa mapuro kiran ikan-tikan. At iinong ko tuwan niya kayo siya, antay rin na lawan yan, kulang rodibra sa lalang ko Allah. Hindi na sa mapuro kiran ikan-tikan. Uman nilanisin na namunod ko barasipan na ayat itu mapurun na sa madakal kiran itat itaripsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw alu ay pagkaguro para dia na sudiga-digal biru kuda sambut ang mga libur ko Allah. Hirap anak sabihin ginawa sa oras at ikaw ginawa mo. Naman isa ka kalimutan mo Allah. Isa kinikalimo niyan ba na bigyan ka niya sa may mata mo? Bigyan ka niya sa ilmo. Bigyan ako Allah Ta'ala sa ang gulo sa nagumisipit. Bigyan ako Allah Ta'ala sa watak mo. Wala ka na niyang bisa watak yan. Bigyan ako Allah Ta'ala sa wala yung napiyamento. Bigyan ako Allah Ta'ala sa paratiyaya. Alhamdulillah, siya po na yan sa niya tulak sa paratiyaya ko. Nasama oras na tayo, Allah na naman ang pagkanan. Naging puto na ipagkapagluto paratiyaya. Ipagkapagluto paratiyaya. Adim dari kandiru budak pengalim berkau Allah subhanahu wa ta'ala. Niya kapira kamasa gula kapatay. Nada mo dapat tarima Allah. Ini kalimukannya. Niya sakit ka. Niya kaisara niya sakit ka. Dahil napituro mga tao na di ka rin pagkabulog. At yang kabulog ka po. Bumiyang kaisa na kaya salatang ka sa ato na iba na diyan po tadat ka na niya matay sa mga pagkanas kang milog patay. Udi na niya kaisa na niya mo ka na kataong ko na di ka rin pagkabulog. Nasa kaya kakasuy ko wala sa kaya. Nasa mo tawras ka po na naman ako. Ay pagkabulog ko ka na diyan. Ikaw siya ay pagkaguro para niya na so kami pikiran ako agad ka kapag ang kapatan. Allah ko, hindi mga lang. Kung di ako tasampayang, hindi ako tasampayang ng video, hindi ako talisampayang, matigin ang sampayang ako sa luho, nagkipiyan ang naluhulang niya, at wisudi, kamay ko, wisudi ka po sa niya, luhulang at sampayang na ako. Nasakot ang oras na di ako taluhul yan, na makatatampat dia. Bertaruh magugtug demian, ayo po pagkasip yan na sambo yang itu makatatampat si para dia ko Allah. Naupun yung tadi sabi yang natin na sabi ako apa, debugel bukan. Susukit pikiran yang natin na sabi ako debugel bukan. Nanimbuloy nung tasabi niya na last priority. O paman na ibukas nasa mutawaras na niya nablasan. Uri na tiyan na sabihin ako. Ngayon kami ako nagbibigay sabihin mo ang kananiban na ako mga oras. Na niya na tira ko sunyan na tasabi niya naman wala yan na na lupo. Bila ang dia pun tak bisa bayang dah tertaruh banyak bila so kubuya. Usul bisa bayang
Ada terpilih niya nakapribul. Allah. Isilbihan na dapat terpilih nakapribul ka. Dapat kau terpilih nakatambulir ka sa puto. Ay, dinis, hanggang yung ka. Nalika disilbihan na dapat terpilih. Ada yang puto, kalimutu ukur ka, juga kalimutu Allah. Nasangkot oras na kasabihan ba namin video ko. Nah, jika satu, ay ito kalau berarti ya, nadur, rumah ni kau Allah pengaruh dia supaya dia. Allahumma rzuqni, Allahumma inni as'aluka al-huda, wal-tuqa, wal-afafa, wal-ghina. Ya Allah, aku meminta kesabaran. Ya Allah, nasakay mapapaan ko mga puso. Nadir daya puso akong na firmanin yang kakuagaman kaya Allah seperti apa na diun din malakas puso ako para tiyaw ya Allah tumingkor ka diun puso ako na inapuno-puno ng sindo ko para tiyaw ka na diun po tuwa di gusto kasi sa mga para tiyaw bulun mo Allah pangalaman niya no nasallahu ta'ala pangalaman niya ginan yung nasa pulo kaya sa itanong ay pangalagaan pangaburo para tiyaw at nalipati lulutuan nyo na o manpapita asal sa pagpapaturo sa pabro na pati abay na yung iway sa kumay po sa Jumat tulas na kaya si Minardano nadasis kanyang kasana niya kasama po si Minaro sa po Manila na pero tulak noon iya po na niya matibiyas yung mga watataro sa kita ya. Na ay sabi na bibigyan namin ng mga wataris ka. Paano bibigyan niyo? Boss, kami niyo mag-gusto ya. Na gusto niya mga ikarita namin. Mandi di, natigyan na ito na ikagarating kapira. Natigyan na tapos sila na di po pasada kami sa insya Allah na may puso Ramadan na kita teruskan ke so kita lebih bergerak agama kita teruskan bersiminarkan nanti alhamdulillah ini pakapit yang ginawa ko na sa kialaw nila sa airport nagyuti pa ganyan kaya tulang na tumunak na natigyan na ako kami alaw at iso mulawang pira akhirnya kemudian sa andun ini na ituruiran berbiaya puso Ramadan ay tatarus na ito sumagal baklan. Na iman doon nakatiya, ito yung mga sa kasal. Nakatiya, so bibiro araw-araw yung magapal. Saya pada yan na may puso Ramadan na niya kaumakman sumamuri at tawag. Takbir ka na. Na insya Allah, pati na pagkaumakman na naman at yuma, na tumatapos na rin. Insya Allah. Na ubah niyo pipikiran. Iba bagian atau ini ba dia natatanaw niya kay Ramadan na baso o panahon taman tanong na batanong man pa kay tuwa. Mas berkalang tanong ngayon na kaya sa Ramadan na dia natatanaw niya na ipakanglo niya ang sulang nasulitan na ipumulan lang tanong sa pulau bisa Ramadan. Sa ayaw malang Dakun minta ko Allah Ta'ala makitiyak na ginawa tanong mapaparo tanong masusurot tanong sa kapuli dito sa diyang kaya tanong Allah na kita rin tatanang mga ginawa tanong na kita rin dikirting ang kaya kapuli tanong ko agaman na gusto kita rin itinggulalan ibarat si kumawalay niyo ay ginaman ito kipikiriwa pusakan na sunat kita resmi ng Kamis. Nasuko din yung mga layo nagkapakating kita ng Nantuna bertanong po sa makita. Na niyakatan sa kanya na diyan na ang lipatan ako ng berpuasa sa sulat makita. Na niyakat po sa kanya. Upulog ni Mantua niya ng mga text, mga tawag na pagyaso tago Manila na kapakakuko na kanya araw patatapos sa Manila na sisikat. Pag nanaw ka magpusa na makita sunat. Udi na pag nanaw ka layo ka pa ay mantunang silbihan ka sa
tahajud. Nagina ni pernah sa handa. So, inshallah, ito ruang pangalaman, so, keparuhan na magwigan sa lutuin, ito na iba na ano siya mga pamanggot kapakarakiyan na piya mga kakapatag nakatiyan na isang orasyon kahit po kakarakiyan nyo na ito na taka may grupo suka po pakarakiyan ng mga traditional ibarat na antay matawag ano mag-idea sa kapag-idea kapag guma katahoto na antay matawag ano tumuntog sa pananaroon pamuyan si Hukapagin katahoto nabu anto na ipaka-simbugaya yung ay pakaisa si Kuala Islam katahoto nasama na yan na imbag akong nangamikopon sa may na yung sa ato na lima naman yung tulad niya na ano na gusto lang ng mga musliman